Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Maras Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year to you! Oo, yan yung mga oras kung saan tama na ang mga pag-iinitan o mga pride na dumadaloy sa iyong dugo. Oras na para magpakumbaba. Oo, batiin mo na yung katabi mo dali. Batiin mo na yung mga kamag-anak mo na hindi na nga umuwi kasi nga may samarang loob sa'yo. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Maratoni. At kanina nga, no, still usapang New Year at andito pa rin tayo sa season na may mga postpartum. Postpartum New Year's edition kung saan marami sa atin ang syempre masaya na natapos at naging successful ang kanilang bagong taon. Pero meron pa ring iba na medyo nag-aalinlangan kasi nga iniisip kung ito bang New Year's resolution ko matutupad. Oo, wag na tayong magpanggap ano. At sabi ko nga kanina, isa sa mga pinakamagandang gawin ngayong New Year o 2026, sana naman talaga, ito na lang din yung gusto kong sabihin sa lahat ng mga nakikinig ngayon. Oo, sana naman yung New Year's resolution mo, hindi lang hanggang February, B. O kaya naman yung pagkatapos na ng January, wala, masabi lang may New Year's resolution ako for the rest of 2026. Sana naman kahit papaano, matuloy mo, ano? Oo, kasi pag natuloy mo naman yan, hindi naman para sa akin yan, B. Oo, para sa'yo yan, diba? Kung ano man yung pinaplano mo, at kanina nga binabanggit ko, isang magandang resolution ngayong 2026, syempre magbalik alindog. Diba? Balik alindog na tayo, Bi. Tama na. Tama na sa pagpa-pretend na hanggang ngayon iniisip mo na magkakasya pa yung sinuot mong pantalon nung 23 years old ka. Kasi nga, hindi na magkakasya yan. Huwag ka na magkunwari na akala mo yung paborito mong pantalon kasya-kasya pa sa bewang mo. Ano bang bewang mo ngayon? 36. Na dati 23 lang. Ano mangyayari yun? Diba? Kahit papaano, start small. Yun naman ang mahalaga dun . Hindi naman kailangan biglaan. Hindi naman kailangan, ay, sabi ni Maratoni, mag-diet na ako. Hindi na ako kain ng kanin ngayon. Ay, sabi ni Maratoni, wag na akong magtamis-tamis. Hindi na ako magsusoft-drinks mula ngayon. Okay naman yun, pero mahirap yan. Dahan-dahan. Ano lang, small steps, baby. Baby steps. Kunyari ngayon, kung part ng balik alindog mo is, kung dati, nagagawa mo kumain ng 5-6 times a day, wow. Try mo lang, kahit mga 3 times a day. Alam ko yun ang required, diba? Kaya nga merong breakfast, lunch, dinner, B. Ewan ko, Pinoy na nga lang ata. Sa Pinoy na lang ata nang galing yung merienda, diba? Kahit pa paano, konti lang, baby steps. Hindi naman kailangan, laging engrande. Kahit pa paano yung malalaman mo sa sarili mo na consistent in the small things, whatever you do. Diba? O kaya kung last week, o kaya kahapon, ano bang ininom mo? Nagawa mong mag-inom ng, 3 times a day ka pa nag-alak. Inisip mo kasi itong 3 times a day na to, okay lang, mayroon namang New Year naman, B. O sige, pagbibigyan kita. Pero kapag ka January 5 na, balik na tayo sa tubig, ha? Tubig with lemon para mabilis ang Anyway, again, happy New Year po. At muli, from the bottom of my heart and sa mga buong bumubuo ng Love Radio Manila, maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa amin. On behalf of all the Love Radio DJs, happy New Year! New Year is new me. New you is new kasarapan of your body. What? Oo, sige na. Sulat-sulat mo na yung mga plano mo ngayong balik alindog 2026. At ako'y naniniwala kung kaya ko, mas kaya mo.
Anyway, ako po yung magpapaalam na. At andito na si Titan Jello. Handa na siya para mamaya. Ganyan, no? Grabe na siya. Susunod na po ang ating spicy opa. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Muli, pwede niyo po ako ma-follow sa aking social media accounts on Facebook, Instagram, TikTok, Threads. It's Mara Tony. It's M-A-R-A space T-O-N-E-E. Muli, maraming salamat and Happy New Year, Happy Friday, Happy Weekend, lahat na happy. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.